Ipinagdiriwang ngayong August 21 ang ika-39 anibersaryo ng pagkamatay ni Benigno Ninoy Aquino Jr. na sinisimbolo ng araw ng kanyang kabayanihan sa ilalim ng Batas Republic Act 9256 na unang pinagdiwang bilang legal holiday sa bansa taong 2004. Ngunit, ayon umano kay Attorney Larry Gadon, si Ninoy ay isang pekeng bayani at traidor sa bansa kaya hindi daw dapat bigyan ng parangal ang yumaong dating senador. Panoorin natin ang naturang video ng abogado. Huwag rin kalimutang i-comment ang inyong reaksyon. Now na! August 21 na naman at dapat lamang na huwag na nating ipagdiwang ang araw ng kabayanihan daw ng peke na bayani na si Ninoy Aquino. Bakit ba siya tinatawag na bayani ng kanyang mga dilawan na mga kampon? Sa kabila ng lahat na siya ay isang traidor sa bayan. Siya ang nag-organisa at nagtatag ng New People's Army at ng Communist Party of the Philippines. At siya rin ang nagpahamak sa ating claim sa Sabah. At siya rin ay isa sa mga utak o may kinalaman sa pagbomba ng Plaza Miranda. At sila rin ni Joma Sison ang may kagagawa ng lahat ng kaguluhan noong 1970s upang sirain ang administrasyon ni Presidente Marcos. Si Ninoy ay isang traidor, hindi siya dapat hero. Yung mga nagsasabi na hero siya ay mga bulag at mga naloko na indoctrinate at sila ay napaniwala daw sa kabayanihan ng isang traidor sa bansa na si Ninoy Aquino. Mabuti na lamang at namulat na ang mga Pilipino ang pagkapanalo ni President Bongbong Marcos Jr. ay talagang nagpakita na ang mga tao, ang karamihan ng mga tao, ang majority of the Filipino people are no longer brainwashed and indoctrinated by the yellow narratives about the heroism daw ng peke na bayani na si Ninoy traidor ng bansang Pilipinas, ang pinaka malaking katraidoran na ginawa sa ating bansa ay ang may kagagawan ay si Ninoy Aquino. Kaya dapat lamang na wag nang i-celebrate yung mga August 21 na yan, Heroes Day na yan, dahil si Ninoy ay isang peke na traidor sa bansa.